this world, nothing in this world like a Filipino girl. Itatry natin kung makukuryente ako. I love you. Tayo bitang bitin kung di ka pa handa. Ano gusto mo sabihin kay mama mo, kay mami mo? Mami, mahal na mahal din kita. Ineng, bakit ka umiiyak? Sabihin mo sa akin. Dahil nakakaiyak po. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. Sorry ka ba? Oo nga, so sorry ako. Oo, ba't ka galit? Wala naman ako nagagalit sa'yo eh. Wow, hindi ka galit niyan? Ba't ka galit? Di ba nagsasorry ka na nga sa akin kasi binuhusan mo ako ng tubig? Sorry nga. Baby, if I leave you for one day, would you still remember me? Yes, A week? yes, A month? yes. Knock knock? Who's there? Hey, you don't remember me. Johnny, Yes, Papa. eating sugar, No, Papa. telling lies, No, Papa. open your mouth. Hey, there's a look in your eyes, must be